magkahapon na pala eh. Magkagabi na pala eh. Kalimutan ko, may seat pa pala ako. Eh mga kailangan makabiyahe ng Sabado. Sabado ng hapon. Sabado ng gabi. Tracker yata yan. Ayan. Ay, hindi. Kala ko si Jojo Tracker. Woo! Shout! First! Ganda lang yun dito ngayon. Lang, mamamatay na yan dyan mamaya sa unahan kasi wala na signal. Shout out 15 viewers. Dito tayo ngayon sa Timunan, Quezon. Sa tabing dagat. Timunan Town proper. Buti nga dito pinapalawak na rin yung daan dito. Ayan o. Viewers, big shout out. Kaya kayo mga idol, hindi ko mabasa yung comment nyo eh. Malabo na mata ko eh. Pang si Bari ko ah. Ayan, nagmamadali oh. Emergency oh. Emergency! Pagloy! Pagloy ka! Oscar!
Ganda ng mga truck nila, no? Ano ba yung gagawin dito? Kalsada? Pasok tayo, mamaya na tayo pasok. Traffic yan sa San Pablo. Mga alas 8 ng gabi. Oh. Edad ka na eh? Ha? Wala?
manok oh. Makulit ka. Wala. Basa muna tayo ng comment. Hindi natin mabasa pag tumatakbo eh. Alright. Sino mga nandito? Pius Miha Pius, shout out. Hey Pius Mera, shout out. Hi po, hi. Shout out sa 2 viewers. Ayan. Ano muna tayo? Unat muna tayo yung ng paa natin. Pahinga ng konti kasi aakit kami ng aakit na kami ng bundok. Shout out sa 2 viewers. Kay Pius Miera, shout out. Kami ngayon sa Atimunan. Shout out sa 3 viewers. Ito ilaw natin. Ilaw.
Let's go! Wala akong lagayan ng cellphone dito sa baba. Kaya dito ko sa taas nilalagay. Nalaglag eh. Kailangan pasikipan. Nalaglag siya.
masarap na load. Na. So, masarap. Lubuhin na sa saya. Bukas. Ay, Wibis pala bukas ah. Ano, Biyernes na bukas. Wibis pala. Papayat pa ya. Ha? Kainin mo na. Kainin ko muna ng page. Na, Integra. Integra to. Para hindi siya pumayat. Alay mo, mangitlog pa, di ba? Well, mga karagon, mag-ano na tayo. Nakakit na tayo ng bundok. So, ito na yung paahan ng bundok ng Atimunan. Dami na rin palang nakatira dito, no? Karamihan nandiyan sa ano, nandun sa Luban. Ito talaga yung bayan. Ay, ang bayan na niya yung sa baba eh. Yung town proper, yung ano doon sa may dagat. Yung bayan ng Atimunan. Malawak din pala ang Atimunan. Simula doon sa may dagat. Kasi pag nakaakyat ka din sa bundok, pagbaba mo na yan, hindi na Atimunan. Pagbilaw na yan eh. Pagkababa mo dyan. Diyan, magdadaan ka ng bitukang manok yan. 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 Yung tatawag na bitukang manok. Dito tayo sa ano, bypass. Yung mo, ba't tinawag nilang bypass to? Hindi naman to bypass eh. Maulan na naman. Parang maulan yata sa Manila, no? Ha? Madilim doon, no? Malungkot yung langit. Reviewers, mega love shoutout. Kala nyo, ano to? Kala nyo patag yung kalsada, pero pahon to. Ahon tong ano na to, kalsada na to.
Hirap pumahon pag ganitong puro butas. Na kalsada to. Napalan nyo naman to. Abot tayo nga ang ngiti. Pagkaibigan, pagsubok na nga sa iyong balikan. Di maglalaho, araw mo ay sisikat. Tutuhan na nagaganap, esperanza. Buddy, kaya mo yan. Parehas tayo walang laman. Parehas tayo walang laman. Parehas tayo kumagapang sahod.